welcome back again to my channel, and for today's video I'm gonna show you how I unbox the item that I purchased from the Lazada for only 599 pesos. And sobrang helpful sa akin na nagkaroon ako nito. Ang tagal-tagal ko na pinag-isipan to kung bibilin ko siya kasi limited lang sobra yung budget na inaalat ko sa mga pangangailangan ko at sa mga gusto ko. And etong binili kong to, siguro ilang buwan ko siyang pinag-isipan. Parang yung ring light na binili ko din. And sobrang mura niya kasi yung nakikita ko na binibili ng mga makeup artist o ng mga vlogger na ganito, which is makeup train case or makeup box na naglalaban ng mga makeup mo, which is may mga compartment. Sobrang tipid ko. Parang sobrang kuripot ko. Pero anyway, kasi nga, limited nga lang talaga yung budget ko para dito. And yung ranges ng mga binibili nila na makeup train case is from 1,000 pataas. Yung 1,000 na hindi pa siya masyadong good. Tapos yung mga 2,000 naman, good na siya, kaya lang maliit. Pero naisip ko na hindi ko pa naman totally kailangan ng sobrang tibay na tibay. And para lang meron akong magamit ngayon na, as in. Kasi yun pa lang yung budget na meron ako para dito. Na, yun, 600 nga lang. And kaya ako siya binili ngayon. Kasi nagkaroon ako ng racket mga 2 days ago siguro. So pinaghandaan ko siya kasi nga malayuan, may hirapan ako. Dati kasi ang gamit ko lang pag meron akong racket is luggage lang, yung mismong maleta lang. Tapos todo bato-bato lang ako, tapos kung gamitin, babato ko lang, tapos nahihirapan ako maghanap. So naisipan ko na maghanap ako ng may mga compartment, may mga separation. May separation yung gamit ko, yun, yung matatandaan ko kung saan ko kinuha, kung saan ko ibabalik ulit. And malaking tulong siya sa akin. Kasi hindi na ako mahihirapan talaga. And by the way, rumaraket po ako ng hair and makeup. And for inquiries, just feel free to message me. And sobrang love na love ko po mag-makeup. And 3 years na po ako nagme-makeup. Sobrang laking tulong sa akin ng mga makeup vlogs, mga makeup tutorial, kasi wala pong nagturo sa akin kung paano yung tamang pag-makeup. Nanonood-nood lang ako. And unfortunately, nagkakaroon ako ng frustration. Minsan nade-depress din ako kasi yung iba nare-reject ako kasi hindi nga ako professional. Hindi ako certified makeup artist talaga. And nadadown ako, hindi ko alam bakit, pero hindi naman talaga dapat ako ma-down kasi alam ko naman in the near future makakapag-aral naman ako, makakapag-focus din ako sa gantong industry. Pero ngayon kasi nag-aaral pa ako ng 4 years course or yung degree course ko. Tinatapos ko muna siya. And I know na hindi ko siya mapag-focusan yung pag-makeup kung isasabay ko siya ngayon. So, ayun. Tsaka na lang siguro. After na lang din. Madami pa siya gusto pag-aralan bukod dito. And inuuna ko yung degree course, which is kailangan kong matapos for me and my family, you know. Fine na tong video na to is divided into 3 clips kasi yung night na ina-unbox ko yung item, masyado nang mahina yung boses ko kasi tulog na yung mga tao. So, nag-decide ako na ulitin na lang siya. Tapos, nung mismong night na finifilm ko nga yun, biglang nag-shutdown yung phone ko, kaya nabitin siya. Tapos, inulit ko na siya, which is yung pangatlong clip na. Yung mismo ina-unbox ko na siya. Ngayon ko tinuloy yung pang-intro kasi masyado nga mahina yung umpisa. Kaya, yun. Medyo bitin-bitin, pero maintindihan nyo naman siya kahit pa paano.
to kasi gusto ko lang maging clear kasi baka medyo malito kayo or what. So, yeah. I'm gonna show you right now the video. Bubuksan ko na yung binili kong makeup train case from Lazada. Ayan, dito na siya bubuksan. Tapos, meron dito na lock. Tignan natin kung kaya niyang malock. Bubuksan mo dito. Tapos, ito yung susi. Ito yung susi niya. Try natin kung malalock. Sabi kasi nila, dun sa isang review, hindi naman daw siya nalalock. Ayan, tinan natin. Diba, niloloko lang tayo na Lazada. Ayaw talaga. Ayan. Tapos, ito, meron dito ang dalawang compartment. Tapos, magiging 4 siya. Pag ginanto mo. Tapos, meron pa isa ditong pinakamalalim. Pero, hindi siya ganun kalalim. Siguro, mga 3 inches yung lalim niya. Tapos, ito, tig 1.5 inch lang yung tig isang compartment. Tapos, ito, pwede mo dito ilagay yung salamin. Yun lang. Pero, medyo may pagka marupok lang siya ng konti. Pero, pwede na para sa $5.99 na makeup train case. Yan, ganyan lang din ulit yung pagsara. Nakawit mo lang dito. Tapos, dito. Meron siyang ibang scratches at saka dents sa mga gilid. Pero, hair dents lang naman siya. Hindi na siya ganun ka big deal. Okay na okay siya para sa price na. Yun lang. Nakita niyo naman kung gano'n kaganda yung nabili ko makeup train case from Lazada sa halagang $5.99 lang plus 50 pesos na shipping fee. Nakita niyo naman na na kahit may mga dent siya, pero maliit lang naman, and it is still worth it para sa price niya. And para nga pala dun sa mga aspiring makeup artist kagaya ko, wag na kayong panghihinaan ng loob. Kagaya ko. Joke lang. Nanghina yung loob ko, pero at least na-realize ko na hindi siya talaga importante. Kasi yung certification is just a piece of paper. Charot! Hindi. Mahalaga pa din talaga yung skills and passion nyo dun sa ginagawa nyo. Regardless kung professional kayo o hindi. So, if you like this video, give it a thumbs up. And for a content suggestion, just comment down